Habang kami naglalakbay, nakita namin ang isang batang matyagang naghihintay ng mabili ng kanyang mga paninda. Nangilalas kami dahil kahit sobrang sama ng panahon ay siya ay nagtitinda, kaya hindi kami nagdalawang isip na lapitan ang batang ito. Sa'yo to, binibenta mo ito? Magkano ito? Magkano? 30? Bakit ikaw ang nagbebenta? Ha? Asan si mama mo? May ginagawa? Mayong ano dito, walang... Hindi ka ba nilalamig? Hindi ka nilalamig? Hanggang anong oras ka dito? Nakabenta ka na? Ha? Siya na? Bakit ikaw ang nagbebenta? Mabili ka? May mabili ata? 30 daw. Magkano ito? 30. Okay na, dalawa. Para hindi ka na magpaulan. Para rin. May nagbili po. Para pagbibigyan mo rin sa iyo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Rosemay? Nag-aaral ka pa? Anong grade mo na? 4. Grade 4 ka na? Bakit ikaw ilang oras ka na dito nagtitinda? Umaga pa. Oh, madami ka nang nabenta? Nasaan man ang benta mo? Ay, mayroon ka ng 100. Makakalingap si Rosemay. Kapag lumaki ka na, anong pangarap mo? Maging maestra po. Maging maestra, teacher. Oh, very good. Gusto mo maging teacher? Yung asawa ko teacher. Ako, kilala mo ako? Ako si Kuya Alvin. Sabihin mo, Kuya Alvin. Oh, bless ka na sa akin. Oh, sa akin na lang ito. Ha? Ay, hindi. Isa lang ang pwede. Isang ganito lang. Grabe naman ang bait mo. Baka magalitan ka ni mama mo, binibigay mo yung paninda. Hindi man siya magagalit? Ha? Ay, baka kumagalit po ito. Napakol po ito kayo. Baka magalit. Pag sinabi mo, pero pag hindi mo sinabi, hindi magagalit. Hindi. Pero bibigyan mo pa rin ako. Oo? Ay, grabe, ang bait. Ang bait mo naman. Si papa mo, anong trabaho? Sa ano po? Sa may lulubigong po. Lolo Digong. Ano yun si ex-president? Ha? Siya? Grabe si Lolo Digong. Wala dito si Lolo Digong, sa Davao yun. Baka ibang Lolo Digong yun. Kasi taga Pambuhan po. Pambuhan. Taga Maynila. Taga Maynila. Taga Maynila. Bakit? Wala. Maulanan ako? O sige. Maulanan po tayo mga kalingap. Ayan, pinasukob niya ako sa payong niya. Nauulanan daw ako mga kalingap ay.
Kaya ito po, bibilhin ko na ito. Bibilhin ko na. Ha? Pero tawad. Tawad yung tawad? Magkano ang tawad mo? Ha? 5? 5 ang tawad? Di magkano na lang ang benta mo ng isa? Ha? Ano po, 25 na lang. 25 na lang. Oh, grabe naman. Ba't ang bait mo? Pwede, sabi ni mama mo pwede ka magtawad. Galing mo naman. Buti ang sipag mo. Ha? Ang sipag mo naman. Nakulog nga na upayo ko, pinapatinda pa rin. Masakit ang ulo mo? Pinapatinda ka pa rin? Asan na ba ang bahay mo? Malayo po po. Malayo? Maglalakad ka lang? May sugat pa nga nito ako dito. Patingin ka, sugat mo. Oh, ganito, hahatid na kita. Bibilhin ko na ito. Ha? Oh, sige, lagay mo na. Ihahatid na kita. Para makapagpahinga ka na. Hindi, ilagay mo na muna dun sa ano, sa basket mo at mauwi na tayo. Ihahatid na kita dun sa inyo kahit malayo. Ako na magdadala. Ihahatid na kita at maulan. Ha? Kasi po kailangan. Ayun no? Yun no? Oh, itong ano ito? Ito. Sa inyo yan? Hindi? O tara, nahatid na kita. O dito mo na yan, ilagay. Halos madurog ang puso ko nang malaman ko na ang batang ito ay pilay. Halos hirap siya na idiin ang kanyang kanang paa. Halos mangiyak-ngiyak ako habang pinagmamasdan ang paghihirap ng batang ito. Anong mga kalingap ito, nakakaawa yung bata. Ampunin na lang kita. Ayaw mo, bakit? Walang katulong si mama? Kawawa ka man, oh, pilay ka. Kawawa ka man, hindi. Kawawa yung bata, mga kalingap. Nadudurog ang puso ko kanina, mga. Malayo pa? Ha? Malapit na? Po yung paninda niya, oh. Pinauwi ko po. Bibiliin ko na lang lahat kesa naman na andun pa yung bata. Masakit daw ang ulo niya, pinapatinda pa siya. Ang sakit po sa kalooban, makikita ko dito ang isang bata. Hindi ko po lubos akalain. Malapit na, bibi. Ito na ang bahay nyo. Bilhin ko na po ito, nanay. Hinatid ko na para di na siya magtinda. At kawawa man. Basang basa. Bakit po? Opo. Ayan, no. Wait, nakatapos pa lang po ba ng paglaba din ni Dio? Naglaba. Nagabahay namin na. Hinatid ko na po. Bibilihin ko na po ito lahat. Nanay. Ako po si Kalingap Alvin. Nahawa po. Binibilin ko na po ito lahat, nay.
Papa. Oo. Sabi niya 25 pesos lang at libre pa yung isa. Ang bait niya. Pero nay, bibiliin ko na ito nay ng 1,000. Nay, payag ka na, bibiliin ko ng 1,000. Ha? Bahala ka. Uy. Payag ka? 1,000 bibiliin ko. Bibi na, bibi. Masaya na, o ikaw na mag-prepare para sa akin. Bibiliin ko ng 1,000. Bibi na. Oo, worth ano lang po ito. Pero bibiliin natin ng 1,000. Baka lundas ang ebo. Kalinga. Ikaw pala rin. So, ang ano, kalingat. Opo. Naawa po ako kay Bibi. At mag-isa doon. Okay. Utang na lang yung 1,000. Joke lang. Sige na po. Ay, may pati bato. Pasensya ka na po sa harumita. Talagang araw. Maano niyo. Yung ano niya. Nay, ilan po ang anak niyo, Nay? 3 po. Yan ang mga Mm-mm. babae. Mayroon may anak po ako sa una. Mm-mm. Ito nga yung isa. Binata. Binata niya po sa una ng asawa. Dito lang po yan sa... Nandiyan sa akin. Kantak mo. Sige. O, Bibi. Ikaw na nagawa. Yan. May bonus ka. Bibigay agad kay Mama? Oh. Salamat po. Wala po talaga kaming kasi nag-aasa lang nga minsan kami sa pagtinda niya, no? Yung kabibi. Si tatay po, ano pong trabaho ni tatay? Ay, nagang extra lang po bagay sa sa extra lang din siya sa sa pagtrabaho sa pagtatabas. Masasabi niyo na dito sa anak niyo, napakasipag. Ay, po, napakasipag nga po ganito dahil sa murang edad, nagsisikap na siya na makatulong. Baka lang Kahit si Mama. hindi pa nga pwede. Nag-aaral pa ito ay Oo. grade 4. Sabi niya daw, Nay, gusto niya makatulong kay Mama. Lagi man yan talagang inaano niyang makatabang. Makatabang sa muya. Nangangarap nga niya ng papaayos ining harong. Aki pa man. Aki pa man Talaga? siya. Anong pangarap mo? Ang ano niyang mapaayos din yung bahay. Gusto mo din mapaayos yung bahay mo? Bahay niyo? Sira-sira. Ako nalipat kami sa daet ng nagurang harong. Ay, gusto mo makalipat sa daet ng malaking bahay. Ba't alam mo yan? Ilang taong ka na ba? Ay. Kasi dito mga kalingap, ito ay liblib na lugar. Sa daet po ay yun yung mga sentrong lugar dito sa Camarines Norte. Nakita mo lang, Kuya Alvin, yung karalat-kalat pa nga. Pasensya na sa bahay namin. Sira talaga ito. Okay lang, Nay, at masaya naman ako kasi tinanggap niyo ako ng may ngiti. Patingin nga ng ngiti dyan, Nay. Joke lang, Nay. At maswerte po kayo sa anak niyo, handang tumulong sa inyo. Kahit kagagaling pa lang po yan sa ospital niya. Mga nakaraan ng December. Na ano ito natahi, natagay niyo, nataga ni si pinsan niya. Nay, ang sabi niya, Nay, masakit daw ang ulo niya kanina. Oo nga, yun ang nagpilit pa din ta. Naglalaba kasi Sino? ako. Nagbabantay pa yan dyan, oh. Kasa lang binawalan ko na uso po baga ang aksidente. Pinigilan ko minsan na ano dyan, itong ambulansyang may dala-dala ng pasyente baga. Na aksidente dyan, oh, sa Tukadon. Baka niya ako mahagip. Kaya nga pag nagtitinda siya ng tuktukon, sabi ko dahil siya magpara, baga sa, malapit sa kalsada. Baka kung mahagip siya ng sa sakyan. Pupo ka, bibi. Kuya, may Madami na ang pera mo ngayon. Dahil masipag ka. Masipag kang tumulong. Ha? masipag nga yan, kahit bata pa. Natulong na talaga. Di, Rosmay, mapunta na ako ha. Salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa binigay niyo. Pagaling ka ha. Ano muna natin, pahingahan muna natin si Nay, si ha. Huwag muna natin papayagan mag benta ng kasi medyo pa siya nahihilo pa daw siya. Tsaka pilay na ako naawa talaga ako na sa pilay-pilayin pa siya Okay. At pakabait ka lalo ha. Bless sa mga bata. Tay, Nay, maulan na din po ako.
Uuran pati kuya. Opo, okay lang po yan para makatulong. Yung mga kalingap, grabe nadurog po yung puso ko kay yung sa bata mga kalingap. Kahit medyo nahihilo pa siya, pilay pa siya, titinda po siya nung tinatawag dito ay tuktukin mga kalingap para makatulong sa nanay niya. Talagang hindi ko po natin sinusunod, talagang naluha po sa makita ko pipilay-pilay yung bata. Talagang nakakawa mga kalingap. Sa inyo po, sa mga kapatid po, maraming salamat po sa panonood kasi sa panonood nyo po yung pag-isip ng guys, magawa po natin makapagbigay tulong sa mga tao na nangangailangan, kaya po isip pagaya po yung bata. Salamat po. Hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, subscribe po tayo sa Kalinga Prab. Siyempre sa miss ko din po mga Kalinga. Maraming salamat. Bye-bye muna po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya